Hi guys! Welcome back to my channel. You're here again at Mada Lady Vlogs. For today's video, isi-share ko po sa inyo kung paano ko po ginagawa ang aking mga thumbnails gamit ang Picsart. Unang-una po, kailangan nyo lang pong i-download ang Picsart from your app stores na libre lang po nyong magagawa ito. And then, we will gonna make an example or ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking thumbnails. It is very important po na maganda ang ating mga thumbnails dahil isa din po ito sa nakakainganyo ng mga viewers para panoorin nila ang ating mga videos. Magagamit nyo po ito sa inyong mga uploaded videos or sa inyong mga live streaming. Kumbaga sa Facebook, ito po yung magiging cover photo ng inyong videos. Ito po yung unang-una nilang makikita sa inyong videos. At kung maganda po ang inyong thumbnails, mas magiging excited sila or interested sila na panoorin ang inyong videos. So, let us start this, and if you're interested, please keep on watching. So, ayan na guys, sisimulan na natin ang paggawa ng ating thumbnail. Click nyo lang po yung Picsart. Ayan. Then, click nyo po yung plus sign sa baba. Ayan. Scroll lang po kayo sa baba. Meron po mga backgrounds dito, pero may mga bayad po siya. Dito naman po sa free photos, pwede nyo po itong gamitin. Pero sa akin po, hindi ko po siya masyadong ginagamit kasi masyadong colorful at saka printed po siya. Kaya dito po ako sa color backgrounds kasi plain po ito lahat. Ayan. For example, ito yung kulay yung pipiliin ko po. I-X nyo lang po yung mga ads. Ayan. May mga ads po. And then, punta po kayo sa fit. Ayan, fit. Click nyo lang po. And then, ratio. Dito po kayo pipili ng size. And since sa YouTube po natin siya gagamitin, pipiliin ko po yung YouTube. May makikita po kayo dyang FB cover, ayan, F cover, or F post, or story. Yan po yung mga sizes na pwede nyong pilian. Click ko po yung YouTube. Since meron pong mga white sa gilid, kasi hindi po siya fully nagkakaroon ng pink background, i-click nyo lang po yung background. Ayan. Then, pipili po kayo. For example, yan. Yan po yung magiging background nyo sa gilid. Pwede po ganyan. Ayan. Depende po sa inyo. For example, ito po yung pipiliin ko. Ayan. Apply nyo lang po sa taas. Ayan, apply. And then, lalagyan pa natin siya ng picture. Add photo. Ayan, add photo. Meron po akong picture dito. I-add lang po natin. Ayan. Tapos, ika-cut out natin siya. Cut out. Ayan. Pipiliin natin yung face. Tingnan po natin. Oops. Wag po yan. Pipiliin po natin yung person. Ayan. So, ako po lahat ang nakikita. So, kung i-click nyo po yung preview, makikita po kung anong magiging kalabasan. So, maka-cut out po yung background ko. So, okay na po yan sa akin. Isi-save mo lang po. Ayan, save. Then, pwede po siyang lagyan ng border. Ayan. Ayan. Pili lang po kayo ng kulay. Ganyan. Yan po yung gusto kong kulay. Ilagay nyo lang po siya sa gilid. And then, apply. Yan. Then, gusto ko pa po mag-add ng isang picture ko. Yan, for example, yan. So, ika-cut out po natin ulit. Then, person. Yan. I-erase po natin yung buhok ko. O, ulit po. Yan. Dapat magre-red po yung gusto nyong makita. Ayan. So, yung hindi po naka-red, yan po yung maka-cut out sa picture nyo. So, click po natin yung preview. Yan. Ganyan yung magiging kalabasan. So, isa-save po natin siya. And then, lalagyan ko po siya ng border. Pipili po ako ng kulay na same sa kulay ng nauna kong picture. Ayan. Liliitin ko lang po siya konti. Ganyan. Yan. Apply lang po. And then, magsusulat na po tayo ng title ng ating video ngayon.
So, click nyo lang po yung text. Ayan. How to make thumbnail using Picsart. Since meron po akong picture dito ng Picsart, hindi ko na po siya isusulat kasi i-insert ko na lang po siya. And then, pwede po kayo dyan pumili ng font. Ayan po yung gusto kong gamitin. And then, yung kulay. Gusto ko po gamitin ng black kasi masyadong light yung background natin. Then, pwede po siyang lagyan ng stroke. Ayan. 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 Ayan po. Ayan. Then, pwede din po kayo mag-blend. Ayan. Tapos, i-adjust nyo lang po siya. How to make thumbnail using. Apply nyo lang po. And then, i-insert ko po yung Picsart na picture na aking nakuha. Yan. Try po nating i-cut out. So, lagyan na lang po natin siya ng outline. Susulatan nyo, i-outline nyo lang po siyang ganyan. Oops. Wait lang po. Namali po ako ng outline, guys. Ito lang po yung mahirap sa outline kasi kailangan maging maganda yung pagkaka-cut out natin. Yan. Try natin. Preview. Magiging ganyan siya. So, yun. Using Picsart. Yan. Apply. And then, i-add ko pa po yung picture ng Picsart. Yan. Pwede po natin siyang i-cut out ulit. Outline ulit. Pwede po natin siyang i-ganyan. Yan. Tatry po natin. Preview. I-erase po natin ulit. Ayan. Oops. Preview po natin. Tingnan po natin. Ayan. Okay na po yung ganyan. Adjust nyo lang po. Ayan. Then, pwede po kayo maglagay dito ng subscribe or YouTube or kahit anong stickers na pwede nyong magamit. Yan po. Tulad nito. Like, share, and subscribe. Pwede nyo lang po yung magamit. Ayan. Apply nyo lang po. Yun. And tapos na po ang ating thumbnail. I-next nyo lang po siya. I-X nyo lang po yung mga ads. Then, save. Download photo. X nyo lang po. Yan. Save to photos. Done. Guys, eto na ang aking nagawang thumbnail. Ayan. How to make thumbnail using Picsart. So, we're done already. I hope guys na meron kayo natutunan sa aking video na ito. And, mag-start na po kayong gumawa na inyong mga magagandang thumbnails. Papakita ko din po sa inyo yung mga sample thumbnails na akin na pong nagawa. Thank you for watching guys, and don't forget to subscribe to my channel and click the bell for notification para updated kayo sa aking mga videos na i-upload. Salamat po!